بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبينا المصطفى وعلى آله وأصحابه النجباء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Paganaron na ditano di panalamatan sa Allah subhanahu wa ta'ala sabab sa simpatan iman ang puta mga amurtan upang nindano si iku Allah aging kaiya malalambas iku mga amurtan na si imosar sa iku kasuswatian naguditano di pupala-pala din si iku Allah subhanahu wa ta'ala kapantagan tanwa kapatay as itano kapantagi sang puta kapaambayran tangtano si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Itano di pupala-pala din si iku Allah at tarima niya ng puta mga amal tanwa mga pipya kasabapat nito sa kapakasulti no si iku surga. Oriano to na ay tanong supatan ng kutwa mga bendingan tanong si iku minuna di tanong di kapangadi isang kutwa mga kabna si iku Islam si tanong matataman si isang kutwa kabnar o mga turugan tanong inshallah na isupat tanoron ng kaiya da tanoron mapasad kalau na makanggir tanong waguna nagu makasumpat sa iku andang akatawan tanong nagu makaman sa iku panaguntaman tanong sa iku agamatan ng Islam. Padutos sa kabenar o mga turugan tanong kailangan na mailay sa iku mga walay tanong o di na manggulawla sa iku mga suldo mga walay tanong di din kapakayo banderin ng Muslim sebab saan mabaloy ang kutwa turugan yan ang masusuti o di na turugan akikilalaan wagamatan wagam Islam ang mapya at turugan. Tigman yung mga ulama wa min haqqil buyuti alayna an nutahhiraha min al mukhalafat ash-shar'iyyah. Padman tigman yung mga mampunay sa ilmu akabnar o mga turugan si irtan nagyang kutwa kasutya tanoron sa iko miya makasupak ang mga galbak at kinilalaw tuwa gama asupak sa iko kapagama o di na kabaya wallah subhanahu wa ta'ala. Ginani kailangan na sa mga turugan na malimpyo siran sa iko langwan at makasusubar sa iko kabaya wallah sebab sa padanan sa kabenar sa iku tao apaparatian niya sa Allah subhanahu wa ta'ala. Badi tigman yung mga ulama ang kaiya mga subar sa iku kabaya wallah na mapapadalamayan sa iku kadakalang ko mga turugan o mga Muslim. Gito'y sabab akiya sabab panuto sa kiya haram kiran ang kutwa katigudaya sa iku mga turugan niran nagusukarnak amukarna nagukatitik no mga pusuiran sa ikusuldo mga waliran. Wasallatat asyayatinu alayhim wa ala awladihim nagito'y sabab ang kaya pangundituan sila ng kuta mga syaitan so mga watairan nagusiran mismo na ayaman na nina minisubsiran ang kuta mga syaitan lagi si iku mga turugan niran nagusikap kaniran udi na mipinipaarsiran ang kutwa mga syaitan ayat wa sabab nagya madadalam sa iku mga turugan niran ang kutwa mga galbak adi kabaya wallah subhanahu wa ta'ala. Igiragi ang kutwa turugan nandudun ang kutwa di kabaya wallah o di na makasusupak o kabaya wallah si Islam nagiti ka pusun dirun o syaitan
Yiti kap kebalo yang kota turugan adun titik na ang kota kirkon. Yun mapipi aginawa niyan. Ayamalan ng kutwa kapapadalamun. Ang kutwa mga widakal mismo si ikusuldo turugan niyan. Baka nila natigman yung mga ulama akinilala uwag mga supak sa iko kabaya wallah. Ang madadalam sa iko mga walay tanong na ittikhadu tasawira fil buyut. Yang kutuwa kapkuwas sa mga tuladan at padalaman sa iko mga turugan. Wa ta'liku ala judran ay panakat sangkot ang mga kalbo. Wa hada yamna'u dukhul al malaikati fi hada al bayt. Nagyang kutuwa mga tuladan at kinudukat sangkot ang mga kalbo na pupukarno to sa kapsuldo mga malaikat sa iko mga walitan. Yainab kitab kesagadanaya ay gira na sa mga tuladen o mga wataira na niya makapasad sa mga kurso mga ala na naiptula dira sa miya makalaran ididukot kina sa mga pangalabaniran. Di na so mga pada mga tuladen ipundukot sa mga pangalabaniran na dira na to kasasabutan na puduto sa ipkebugawiran ang kuta mga malaikat. Dira na kasulsi ko mga turugan. Ayat tiru Nabi sallallahu alaihi wasallam, la tadkhulul malaikatu baitan fihi kalbun wala tasawir. Ayan dunian na disuldang kutwa mga malaikat si ikwalay ang dudun ang kutwa aso nagududun ang kutwa ay maana niya ng mga tuladan. Walay ang maayam siran sa aso nagwalay arar kataniran at tuladan ang kuta mga turuganiran na din suldang kuta mga malaikat. Sikko mga pdahadi natikman yung Nabi sallallahu alaihi wasallam, in ashab hadi suwar yu'adzabuna yawmal qiyamah yuqalu lahum ahyu ma khalaqtum wa innal malaikata la tadkhulu baytan fihi suwar o fihi tigman yung Nabi sallallahu alaihi wasallam amat anatig Nabi agyan kaiya mga tao aki mangarksang kaiya mga tuladan siran ini manulad dap siksaan siran uli na siksaan siran si isalong na mauri tirong kiran auyagan niyo ang kananganin ay nadniyo ay man nang mutakya panuladiran ad na mga baraniyawan yan ay nituladiran na puki uyag kiran wallah subhanahu wa ta'ala wa innal malaikata kamata na tigman ni yung Nabi sallallahu alaihi wasallam sa mga malaikat na di sila sunod sang kuta walay andun ang kuto ang mga tuladan. Bigyan sa usayan ng mga ulama was-suratu allati tamna'u dukhul al-malaikata hiya as-suratu lidawati al-arwah. Ayaw ko na mga tuladan ang matatagos iku mga walay adun sulod ang kuta mga malaikat na gito sa mga tuladan ad na mga niyawan yan. Amana lagi dupyag taw-taw ay nitulad ka na inideket ka sa kuta walay ka na yun sulod sa mga malaikat sabab sa tuladan ito apaduto kumyali sa hadith apuk iyag Allah subhanahu wa ta'ala datarang uta mga pinting na ayamanan yan na pakasubong na ito mga ulama ay na mga ulama pakasuldiran ang kanami semua fotografi ay abu kaya pakairan na si iko kailangan datari ba ito para sa ID para sa passport mga lagi dito na may kabaluin na ka ay didikat ka sa kuta mga pangalaban ka na peduto sa disuldan ang kuta mga malaikat giina di ka sinagadan sa iko mga turugan agito at turugan na rakota muslim na ipagisiya na inwad akatikin ako mga turugan tanong inwa niya ako suldan tanong mga syaitan dakar na kamukar na ko mga turugan na agiye sabab na sisyan ang kuto ang mga galbak asupak huwag matanaw ng Islam. Ikadua tigman niya mga ulama na ujudu at tamathila fil buyut sisiku mga walay tanong ang kuto piya magtaw-taw mga barahala sisiku mga walay tanong wahada yamna'u dukhul al-malaikatil bayt nagina ni sabab ang makaran sa kapsuldo mga malaikat sa iko mga walay ay ang atiro Nabi sallallahu alaihi wasallam
la tadkhulul malaikatu baitan fihi kalbun wala tamathil. Disulda tigman yung Nabi sallallahu alaihi wasallam sa mga malaikat sa ikwalay adna asron nagu adin disulda siyang kuto awalay adin ayamanan yan na mga barahalaw. La ilaha illallah. Piyagtaw-taw. Iyawan na papadalam sa iku mga walay na padanan sa mga tamathil na di nang kapakayo padalmas iku mga turugan ayang kailangan na masuti tanurong ang kuta mga turugan wad na mga piyagtaw-taw sa iku mga sulda mga walay tanong na pangwanon kaan makasuld ang kuta mga malaikat absuld sa iku mga turugan. Dayon sa sisyan ang kanan ang mga barahala, mga tuladan na disan sulod ang kuto ang mga malaikat. Naugyang ko tamang aso, agilawan na mga turugan na maayam silang sa aso, di ka pa bay sang kuto turugan diran, sabab sa sin kumakad ng kuto aso ilan siya kupay tawiran. Ikatlo at tigman yung mga ulama na itikhadul kilaba fil buyut. Gito ang aba sa tanong, ang kuha sa asos iku mga walay. Ayam sa walay. Ayang atiro Nabi sallallahu alaihi wasallam na sa din sa tao kumwas aso. Udi inuntabus aso aparas eko asaid kapanganop. Udi nagyang kutwa aw masyatin. Yang kusumin ajrihi kulla yawmin qiratan. Ayang atong Nabi sallallahu alaihi wasallam sa mga tao lumayam sa aso inuntabu aso para sa kapanganot ay piron ro na ay pipikiran ro nagyang kuto aso ang kuto pagbubukid ibarat yan nagyan di panalatom sa mga saladeng ang kuto aso niya na malalayam ang kuto aso niya pusa rin sa kapanganot na piya kayo to agama o di nagyang kuto aso apakatatamangan sa kuto mga pamumulaan na piya kayo to agama. Giyang utop man aso ayak ayamang ko nagip karubayan ng aso-aso di nga digititan ng uto aso di na pakad nga sa walay niyo na denan pa kaya uagamatan uagam Islam kaya kung na siksayan na tigman niya Nabi sallallahu alaihi wasallam na kalibatan ang kutwa amal ka uman gawi sa kiratan giyang kiratan na taksanan malaan na taks ayaw mapakailatan sa na mas mala at kalibat sang kutwa amal ka uman mapita kita na kalibatan ang kutaamal ka. Dayon sa sisyan ang kanan kayang pa sa aso nabap man di pa pangano pa nabap man pakatatamangan sang kuta mga pamumulaan. Ginaman sa aso at tigman yung mga ulama malalayam mandao adna katataguan sa sabut aso na ginan ikapakay apagayangan. Nagyang kuta mga tao lalayam nira na ginawiran kapkubiran sang kanamang aso apakad niya na siya mga waliran na umad mapita na kalibatan ng kuto amal ka ay dapat kasi ko tao ada amal yan anto na ikilambos ang kuto amal yan. Ikapat at tigman niya o mga ulama kasabapan sa mga mukhalafat na syar'iyya na satrul judran yung kuto kapsip pangis iko mga pangalaban di ka pa kan diteras iko mga pangalaban. Di Aisha na so Aisha radhiyallahu ta'ala anha na din ni panutul domini sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asumi sa katidawa na kinwa Aisha radhiyallahu ta'ala na ang utwa dinis at tigman ng mga ulama na pud sa mga pipi dinis na inisap ng utwa Aisha radhiyallahu ta'ala anha sa iku kalb di na sa iku paitaw naguni kung mga taling maso Nabi sallallahu alaihi wasallam na mela kan natigo Aisha ang kutwa da kaswat o Nabi sikop sang kutwa parasyan adas kanen maswat nagiyan sing Nabi sallallahu alaihi wasallam ang kutwa dinis taman sa arang ur natigo Aisha radhiyallahu anha napsutupad niyan ang kutwa dinis hindi na perditan niyan tama sa pitero Nabi sallallahu alaihi wasallam inna Allah la ya'murna an naqswa al-hijarata wat-tin mata na tigman niya Nabi sallallahu alaihi wasallam wallah kadarat tanusubun wallah ubatanong ditari ang kaya mga wator mga siminto pa mga siminto watin na uyang kaya mga butli udi na kaya mga laputan ayan doon yan na
Ini sa parang Nabi sallallahu alaihi wasallam udah diperendingnya sa mga kalabok. Ibaratnya nang utuwa kalabok ka, dikta na kapag sa dinis. Yung dipagistay na. Na gitu sabab ini sa parang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya panutul o Bayhaqi an Ali bin Hasan an Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu naha an tustara al-judur. Ini sa paratigin Nabi sallallahu alaihi wasallam ubab supungi ang kutama kalabok. Si kumapda hadith na tigman yung Nabi sallallahu alaihi wasallam satuftahu alaykum ad-dunya hatta tunajjidu buyutakum kama tunajjadu al-Ka'bah fa antumul yawma khairu min yawma idin. Ayan doon yan na tigman yung Nabi sallallahu alaihi wasallam kelakaan rekan sa dunia. Ayan may nakuntawan rekan sa dunia. Tama na tigo Nabi sa perahisan niyo sa mga walay niyo. Sa lagi dukya perahisan ni sa Kaaba. Ayan man ang utwa Kaaba na perahisan na mailay niyo abubungusan sa dinis. Nagito at tigini kini niyo kung mga walay niyo. Abadi siyang kananamas at tigo Nabi na sa kanu ipinakamapis ang utagawi. Ayan doon yan na inisak paro Nabi o baprinding ang utwa mga walay. So mga ulama nabigan nila na sa usayang. Yang utwa ka prindingas iko mga walay. Amay na tigman niyo mga ulama ay kiardingan masangot ang mga kalabaka na ligaw di perahisan kapag israp na gito na makruh tanzi kusabad ko mga ulama. Amay pang kataguan sa mga tuladan dapat mamisampay sa haram. Ugid na katagoy sa mga tuladan na gito kakabalo niyan haram. Udah tuladan nung akan ba kailangan nakapag-israp po makruh. Opman o kailangan sebab sa pesorong kano lagi dito di na sudang ko tandu di na kailangan na marnding ang kutwa derpa na kailangan ito marnding daban yang karata. Gitu isa sa para mga ulama ang kutwa kaprending akan ba kailangan kapag israp na makruh tanzi usabad ko mga ulama o katagun sa mga tuladan dagito ikiharamin. Ginawan na yung utwa mga tao mga papas nga pag-israf napid numiya nga pepe para sa ngota kalabien na rending niya panadinis at ito madangan pintala at ino to pinintala kan mga peparas na rending na kapag kapag israpet mo to dito mapia ayaw bukap kusarang to na igil ang kailangan ila mga kailangan mga mas ang kailangan dagito ikap ko pa kay akapernding ka. Ikalima at tigman niyo mga ulama ang maadin sa ikong mga turugan at kasabapan sa kapkid ang kuta baraka ang kuta turugan na ikhtilatu dakhil al-buyut. Yang kuta kapkid ng kuta ikhtilat di ka pakasusaog umam agusubabay at knabasiran mahram o di na knabahalal sa isa kupdiyad. Dataratigan ikhtilatu bayna ar-rijali wan nisa' kapakasugo mga mamagus sa mga babay agito sa pembetuan niran sa kapamaguntuda kuno pamilya ayaw manan yan na sudah taruh tengah-tengah deminjan tengah mga dua adi sirang mo di mamaguntuda sa angkot tuasa teman adarpa agi na natiyan iisakya sa wapan sa kiyabina sa mga turugan at kapadalam ang kutwa mama babay sang kuto at tanto ko peligro betali irawan ang utat tengah-tengah demikian o pamaka reunion na di siya ni reunion na di siya ni susaog na isa na nat kasabapan at tigman ni mga ulama sa kapkatago ang kuto ang mga agubay sa pinakapiligro betal sabab sa kud ng kuto ikhtilat di ka pa ka susaog ang kuto mama agus babay anta ka di mamag-istorya ad abayran di sila ni makakakalema sa kakakalema haram datarang utama magubabay tenged minsan ibarat na sabisibay sila ro na di share di magtunga di share di magistorya tama sa kulog sa di mapia na padanan sa haram ikhtilat at kedin sa iko pamilya ititigo Nabi sallallahu alaihi wasallam iyakum ad-dukhulu ala nisa ay pananggiray nyo natigo Nabi sallallahu alaihi wasallam so absuldi ko mga babay faqala rajul min al-ansar na Peter isa ko mga maapod si ko mga ansar afara'ay talhamwa ay dapat katigin Nabi ay dapat katigin ya Rasulullah si ko hamu
ay ito na hamu nagyang kuto ang mga tunganay umama ibarat yan mga pangaruma ka ang takaruma nga na sa mga pagaringa sa mga tengedeka mga lagi dito ay dapat katiyang nabi ya Rasulullah sa iko mga tunganay umama absurd ko karuman niya natigman yung nabi alhamu almaut suat tingin nabi sa mga hamu naginan imaranay ko kabinasaan kapatayanan ayaman na niya natito ng mas mala ang pabinasan niya berarti ang takaruma nga na sa pagaringa tengedeka na nading siya ni pakalayamaan nagkapakaya si imulog sa kuta di mapia dati gitu na miya tang-tang datungan nga punutong na ay dapat ka sang kutuwa mawatan ading siya ni pakasusobon siya sa timang darpa tingin Nabi sallallahu alaihi wasallam la yakhlawanna rajulun bi imra'atin illa ma'ati mahramin dikapangay o badi iterambis ano mamasubabay inong tabu wad na pudi na mahram kaya manani na adna mahramian ay gitu dikapangay kapag-istorya o dua kataw adna makatudang artan o mahram yan amay kada na dito kapakay kaya kapadiw na sa syaitan kaya kapadiw na syaitan naginap ka niya ilan na mga kalilimod ko mga pamilya na ay pepegar ni ran natutungan na siran na diyan ipasuso mo ng utang mga watayran na napkod ng kutuwa mga mukhalafat as-syar'iyya ay mga niyan na di mga pipi agalbak ang makasusupak wag amatan mga Islam. Pwede po natikman niyo mga ulama sa rupaan ang kaikhtilat sa iko mga turugan nagyang ito ikhtilatul banati ma ibni al-am wa ibni al-ammati wa ibni al-khal wa ibni al-khala di ka pa asuso gumama usubay lagi tenged ka minsan kay amaka ang takat tenged ka minsan kay inaka na di ka di susa og siyang kutawalay akna ba kanu mahrama ako pa kay kanu at tupi-tapi gina kasagadan ni at tigid-tigid minsan nga na sobrasiran sa kerumay na gito mapia apigilain sabab sa gito na haram nabuto mahrama ka gito ng kapakayato at tipi pero kung nagpakailita po sa tigid minsan apag nga sa eko tigid din minsan sa motor akan ba siya mahrama Agkapak ito at tipi na gito na haram to. Na isa na napkaadin siyang kaya mga turugan, mga wali, mga Muslim adi mainang ka. Na kailangan na sa mga Muslim na mainang kairanan sabab sa amay kakabairan ang kutwa at tiknas iko mga turugan iran nagukapadalam o baraka sa iko sundo mga waliran. Lagi dito na tigman yung mga ulama ang kutwa kapkiti mo o pagari o karumah si ko lagi do kapketi mo o pagaringa agusto ka naman ka kinsan lima kasu dataro tumamu so karom abubay agusto mga pagariyo din so karom ama agusto mga pagari bubay mga bubay ya dito ka pakay ay ito na minsan pan miya kamo nga kiran nang nabangalang ang karoma ang uta mga pagari niya agito na ayabu kaharam adin yung kapaptipi-tapi lagi adna maadin rekano ang kutwa kapakatitapi ang talakiran kundi nagyang kutwa beberan andin ni kawafat o isar kanong nagkapakayang kaya na pangarumaan gitu sabab akan nabuto mabubuloy muabbad akaharam yan gagito na muakat lagi matataguro ang kutwa mani yang kutwa kapakatitapi ay bumakarnan sa dikairan kapaya pangarumaan nagyakaroon makaw pagariran gitu di kapakay baka no disusaw o baka no kehtilat sa ikusuldo mga walay niyo. Pad sa tuladan ang kayaktilat at kadin sa iko dulun-dulunan o mga pamilya. Di ka kamuha. Na khalwatul khatib bi khatibatihi wa khurujuhu biha qabla al-aqd. Diyan mo tuwa kipliyo no di kaptiran bisa o manunoksam sa iko pianoksaman yan. Nagkipliyo niya no. Ibarat yan na niya ni paapagis na dua-dua siran. Udi na di siya ni bagis sura dua-dua siran. Lagi na haram si kon ampan o ay manani na dong kaakti. Dekirang kakawingan. Na kasagod niya ay girapan na sangka masatan iman to na ad na binibag. Akakawing-kawing andin ni kapapanok sa mama na anak bangon nira na siway rapan ng utama kufar. Adi pa kasi sing lumama subabay.
na di mamudi pakasising na babay sumama. Siwiran sa mga kufar. Nadap sila mga tumakawing. Nadedeng ano mga loksiran, nagudedeng an mambu mga tunganiran. Na gito na haram to. Abadi mga kepetak ang tua dua kataw ada pen makawing. Nagina kiesina gede na saranaw. Na udinan mada na ayap mana pakataling umanang kuta tiwa wallah subhanahu wa ta'ala. Samiyan na yan jusabad sang kuta gelebak mga kufar. Ayaran paguyag ng kuta sunnat o mga kufar. Dilan paguyag ng kuta sunnat o nabiran. La ilaha illallah. Yan ikhtilatanan. Pagkaad na sa ikulat-lat o mga Muslim. Adilan mainang ka na kapakaya kasambi na naman at tiba. Pagkaad na ikhtilat at tigman yung mga ulama. Nagyang kuta kapakasugo mga babay na gusto mga mama. Sa iko mga kalilimud. Lagi duga kawing-kawing. Bihujjati annal quluba bayda. Saya ko napipikir ni ranon na sa mga pusang ka na masa na malilimpios iko kang baradusa. La ilaha illallah. Kaya mano to na ay tatampar na so katutungan ay. Hindi na benar. Iginang utama kakawing-kawing na ayap sumur umama agus sa mga babayin ang sila ni mga pabagis pata. Napakasugod na sa timan na darpa na pali ng pangground. Ayaw man na niyan na di na mapkapakay ubanan di pakasuga. Lagi na apoy usuwasolin na di mapaapugubay na samanan na ginan isa ang maadin wida akal si ko mga turugan lagu si ko pamilya adiran mainkan ebua ining katanor ng uta mga tungan ita no mga watatano o bayran keswa ang kailagi di abatad adi siran di makasusog ko sa timan adarpa siya pantanwanan kamata na ginan ini saparanan o agama tanong agama Islam. Pudpun sa buntal ikhtilat na ikhtilatu sa'ik bi ahli al-bayt fi ghiyab ar-rajul. Yung kutwa mga tawap ko sila sa driver na dinanin driveran ang utwa tarakiran apaka ada niya ng utwa pamilya o mama adun siya mairan. Ibarat yan na kasagado niya si kupada mga darpa ana driveriran na ipulugyan ang utawat na enaraga sila mo siyang utwa trak na pedanan sa ikhtilat di nang kapakay kaginan na mamaw tuwa gugubay na pagkasigil sila sa kutwa darpa na pudsan ng kutwa tenged minsan adi magangasa sa utama mga motor ada bayaran ped adi tu kapakay dito na puluto sa ikhtilat ay man yan na kednan sang kutwa haram kednan kutwa haram. Pagpan sa ikhtilat ating man yung mga ulaman ikhtilatu syabab o zawj ma'al khadimah yung ito ibarat na saling gugupa ka sa walay piya kang galabak ka si kwalay ka saling gugupa ka kinuwang ka apsugayan ka napkasinggil sila na umutawat ka mama o di na sukarumang ka dito ka pa kay ikhtilatu to sabab sa pagpapudan at kasetan kapakaya sa lakawa manggulula na padanan sa di mga pipiya adi mainang ka pira-pira kesi na ganda nung saranaw ang kuto kinweran saling gupaeran na miya katukaw na miniduwa ikaromanian o di na miagaw niyan si karomanian o di na nga niya ni miyaswa ay ito sabab nagilala yung silang ketarang bisa sa ikuturugan na dito mapiya ginan ipad apkad sa ikusuldo mga walay tano ililason wallah sa mga walay tano ubo na namang gulawla di manggulol ako sabad ko mga walay mga turugan ang kalalagidan ng mga mukhalafa syar'iyya mga supak sa ikuwagama tanwag ang Islam at di may nang kausabad na udiran na may nang ka na mas malakabinas ang nasimbi pari panatigman yung mga ulama sa kabenar ang kaiyat turugan udina kapadalam sangkuta mga turugan ng mga Muslim aliran mainang ka nakasasabupan sa kada ang kuta barakas ikusuldo mga waleran na ta'alikut tamaim yung utwa diran di kapanagwis iku mga turugan niran sa mga adimata panagundiran sa mga adimata lagi do adimata pananggileran sa ubasiran masuga data songkor agus sa mga pudsa na mga paniyakit na tiguniran sa kutwa mga pangalabaniran o di na siko mga paitawiran na ginan na sa mga tao walladina yaf'aluna dalik
sa mga tao di sining galbak ya'takiduna bi jahlihim anha tadfa'ul 'aina wal hasad at atarima nila to sabab ko kabubudiran ko agamayran apakaran kuno to sa songkor o di nagyang utas ikiran ng mga tao wa hada syirkun wa haram dagina na syirkanan nagu haramanan ilawan ad na mga tao isusulatiran ang uto mga katuro o di na ang isa sayo dirang kawalera at napkilitan oro na mga babay ang maririntis ang may tamaugot ano pa na ading matyan at tatagunin sa nga iya baro kaniyan ito yung nilalapatan nun mga adimat ko no to sabab ko kayo nuranti ko agamah na may kar umananarig terus kanan mananarig na haram mo to nagusyete ko to kapan ako to yang nga namang adimat na inisaparan ng Nabi tanu agamas inisaparan ng Nabi sallallahu alaihi wasallam inisaparan agamat tanu agam Islam si tanu penarig si ko Allah subhanahu wa ta'ala na ad na mga turugan andudo na ang kanalalagidanan as isilan di panarig sang kutamang adimat ay ang ating Nabi sallallahu alaihi wasallam inna ruqa wat tamaima wat tiwala tasyirkun at anating Nabi ang uta kapanawar sa haram ay gini pamutar na haram nakakatiro syaitan daw kapagadimat daw giyang kutwa kakasi ay ito na tiwala ng kutwa di panamanamaran o babay akababay ani karomanya na di mga kasih mga lagi dito naginan nakapanakutuan na nating Nabi sallallahu alaihi wasallam. Badila buron so mga baigi laki sipatanin si karumani na duway na nagito susya mga pamamulong na di makipangasin na di pagipangatawan si karumanian mga lagidanan naginan haramanan haram kapanakutuanan kapakayo dengan matawbad si Allah subhanahu wa ta'ala na isiksa ka Allah subhanahu wa ta'ala nasamyang galabaksan hindi sampay ka lagi daya nagpuniman to nagtubat kasi Allah subhanahu wa ta'ala ito ang pagkalalambang ng Allah subhanahu wa ta'ala sa umur ba may kanikat sila kay tubat ang mapadalang pasangkuto darpa adad na inpad akaw inundal sa amal ka amapya agito sa kubur ada bang kaking gayaguna ang utak kapakasindit ka la ilaha illallah ginan mga adimat ay sasayod ko mga walay na padanan sa haram na gusyek akidang namin belag ng mga muslim sa mga turugan niran amay kakabay ayo ang kuto akat tigudaya si kusum po mga walay paripan sa mga mukhalafah o di na mga supak o kapag mga supak agalbak si kapagagama di kabay Allah subhanahu wa ta'ala na addabahu inda shira'il bayt o inda istikmal albina o inda aqd yang gutuwa kapanumbali igiram yang kapamasa kasawalay na sumbalian ka ang mga tukudiyan sa pagatugan ko ng utarong o utas sumbaliga o di na igiram ya pasad ang utawaling ka na pagatugan ka sa rungo apedutos sa kainurantis si kuwagama di na si kumangatapian pamana epipikir na karo sa utay pagatugan mo sa rungo na ans kanya di kasugot tamarata naginan na padanan sa syek sa babat yung kabubudaw sabad ko mga Muslim na di na naninggulaulaan kapakay silang pakatugang ko mga tukodian si ko mga kalabihan si ko mga atapian silagid mabuumya masasatarak at sumbalian yan ang utamakinan yan sa pangayaman at pakatugan yan sa utamakinan yan wahada dabahu min a'malil jahiliyah agina natigen nagdabahanan kapanumbalianan apod si kugalbag o mga jahiliya kana yaksuluna biha ad-dabha lil jin khawfan min an tusibahum wa hada syirkun wa haram aya mapipikiriran o sumbaliran to para sa ikong mga jin kalkiran o basiran misugat ang kuta apabila sa jin nagina na syirkanan nagu haram kapanakutuanan nagu haram kapakagina ana din gulo sa mga bagsatang lagi din at panumbalian nila ang uta mga tukod ang mga walera na mga tukod niya sa rumah o mano ayak yung panumbali ka namya pasada mong tawalay ka nami keduri ka piyakan ka sumadakala tao ano doon ang muskilaw kagito nakapanalamat ito si Allah subhanahu wa ta'ala ay isa sa parsan na ang kutwa kaya panumbali ka at mga tugan ng ang uta rugo yan sa ang uta mga walay nga si kutrak ka akalak ay pilawi nga sa ang uta kabidasaan la ilaha illallah
Mana yang panubali ka, nami anubali ka, nalalamat ka si Allah, sangkot ka riskinya ka, bigyan nga sa turugan, bigyan nga sa trak, na din na buto karata. Ang ito na panalamat si Allah subhanahu wa ta'ala. Dito sabab as Allah subhanahu wa ta'ala na pitiran sa Quran. Kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Teruang kaya Muhammad, mataan na susambayangakan, nagusumbaliyakan, sukawyaguyagakan, sukapapatayakan na tanan para si Allah subhanahu wa ta'ala. La syarika lahu, ada aban yang sakutua, wa bidhalika umirtu ana awwalul muslimin. Gitu man sakan nasusuguna ko am sakan imbali apagampagani ang babayaran tagsi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Biyeloy wallah so sambayang ka, sambali ka, kapapawiyag kapapatay nga palid si Allah subhanahu wa ta'ala. Ay mo penunuatan ako naswallah. Di aban mo penunuatan asal ako si Allah. Ay ang katero Nabi sallallahu alaihi wasallam, la'an Allah man dhabaha li ghairillah, pimurkaan wallah subhanahu wa ta'ala sutta am yanum beli apara usala ko si Allah. Wala'an Allah man la'ana walidayhi, nagpimurkaan wallah subhanahu wa ta'ala ang kutataw apimurkaan yan ang kutaloksiyan. So mga sahaban ini sira ng tunang utakapmur kay psikologs, kapanintay psikologs dagi na so kapamanintay nga psikologs usala kawataw napakadugner ka ang kutwasinta yan das ito din belingan psikologs ka. Wala'an Allah man awa muhdithan, nagpimurkaan wallah subhanahu wa ta'ala ang kutap piyak kasarigyan udina piyak apasyan ang kutwa di bebegusi ko agama. Wal'an Allah man ghayyara manar al-ard, nagpimurkaan wallah subhanahu wa ta'ala ang kaya mga tao apupugulin niran sa mga tama na ulupa. Ayaman na di mangirbe sa tama na. Kasasagad na ang kailangan inalo Nabi sallallahu alaihi wasallam na palil karumpa ka ng mga tao. Mga tao adi siya ni manubali para si kusala ko si Allah. Mga tao adi dan mapasang ikapamaninta si kusala ko ron dahil sini beswi si mga loksiran. Mga tao apugubamaniran ang koto adi bebegusi ko agama. La ilaha illallah. Dia nga masatan naman to na adna pang-sponsor pang mga pabibida. Ayat sponsor sa mga pabibida na aniran kepayag ang koto awidaniran asubuhat mga bid'ah. Aniran kepayag ang koto awidiran kapsupak ako sumnaw Nabi sallallahu alaihi wasallam nasad na kaysa kededeg ang koto mga pabibida na sudusaw na adna sapariron ang mga tao apakapas nila ang kaya mga pabibida. Ay puno bang gusto sa tamuka temiyak ka raya-raya din ribat ang koto awidiran na panolon na di mo peninggas sa tamuka. La ilaha illallah. Datarang uta mga tao di na ninggustuhan ang uta mga tao piya ka situriran sa mga nabi. Piya kairan ang uta mga balot. Na di rin peninggustuhan sa mga tamo kiran sa kapagkisampay ang kanan apanulungiran sa ikaw mga tao. Apalid kabugagan. Miyak klaklar walang kabugagan. Apakapong kiran. Ayan na supak niran na sumyama karereg ayat sa Quran na umyama karereg ama hadithu Nabi sallallahu alaihi wasallam na gusto mga katuro mga ulama na isusumpat ko na sumpa ka. La ilaha illallah. Nagpimurkaan wallah subhanahu wa ta'ala ng mga tao adji sila di mangirim sa tamana. Irawan ng kuta mga tao na makandair sila ng gusto pagalan na Muslim na pagkapasya din. Tigriyan apya ay bumini kirbiyan na sa sarangkaw na mapipiyan na ginawa niyan. Na din ang kataw ng utas sarangkaw nagkulot-kulot sa tama si kupito lapis sa lupa na makasalungan na mori nagpukiawi din na kasalungan na mori. La ilaha illallah. Nadap na tirimaon ang titirimaon sa alungan na mori mababang kulungkad nito ang kutwa lupa ang lialim ka sa ikupagaling ng Muslim nakaawi din kad nito si alungan na mori. La ilaha illallah. Walo atigman yung mga ulama matatago ang mukhalafa o di na mga supak sa iko agama tanog ang Islam ang madidala basi ko mga turugan na tarkos salati fil buyut mimma ja'alaha kal makabir yung utwa kapbuluyah o di na di kapsimbayang sa walay akbuluin ang mga kubur ayat to sabab siya ito pagudnes iko mga kubur ayat doon yan na ayaw tuwa pipikirin sa nagito so kapanambayang sa ikaw mga walay sa sunnat
So malay gipsumi yang sa sunnat na ini sa parotong Nabi sallallahu alaihi wasallam sa kabalo ito ang kubur. Hayakatir Nabi sallallahu alaihi wasallam na ij'alu min salatikum fi buyutikum wala tattakhiduha qubura. Baloy niyo sa mga sambayang niyo si iko suldo mga walay niyo. Uban niyo sa kanyan baloy a kubur. Panguburan. Ada doon tinigan ayat wa sabab nagi sa mga kubur piya kay barat Nabi sallallahu alaihi wasallam mo tawalay adib simbayang sa sunat. Nalagi do kubur kagi sa kubur naknabo di panambayang naba lagi do kikidiyo ng kutwa mga pabibida sa mga sambayang ira nasa isilan miyan ng bayang sangot ang mga kuba na ino pa ini barato Nabi abalian niyo so mga sambayang usul kumawali ni uban niyo baloy ak kubur ayaw to maful mukhalafar o ng kuto ak kabubaloy o kubur ak nabo di simbayang na ini barato ng Nabi sallallahu alaihi wasallam ang kuto walay adib simbayang alagi daw ta kubur lagi daw ta kubur dalilanan sa kutang kubur na kanabo di panambayang sa sunatan. Panabangon di pamangan di sa mga dua. Antay mga tao di sa digil lebak. Kasi sila di panabayang sa kutang sunat. Mga sunatiran mga kubur, di dua. Nasa mga tao mga pabibida. Agi na so susuporta mga tamo. La ilaha illallah. Na. Wal muradu bi salati fil bayti fil hadith salatun nafilah. Ayaw ko napipigan sa kanan na mialoy. Asambay sa kanan na hadith. As ibtiguas ko mga walay. Nagito sa mga sunnah. Ayang atong Nabi sallallahu alaihi wasallam na sallu ayyuhan nasu fi buyutikum. Sembayang kan wahai mga tao ating Nabi sallallahu alaihi wasallam sa mga walay niyo. Fa inna afdala salatil mar'i fi baytihi illa salatul maktuba. Ayamat ating Nabi ayamak kalbi sembayang umama. Utaw si walay niyan. Ayamak kalbi sembayang utaw na si walay niyan. Illa salatul maktuba. Inun tabo susambayang aparalo. Kagi susambayang aparalo, nasiip manoto, inusugo ko mga mama, sa masjid, kagi ti malakiran, ibalas, giti malakiran, ibalas. Nagito po ni suguan. Ayaw manoto na so paralo, nasiip tindig sa masjid. Kagi so mga mama, adi baradjama, di sintindig sa sambayang sa mga masjid. Ako sila na mapaparo sila, da udar, da amargan, asigudaniran. Nagyang kutamasa, napuluto ko mga darpa at pagkitutong Nabi sallallahu alaihi wasallam sa mga turugan nila. La ilaha illallah. Mauna sa balas ang kutang maktuba, mga paralo, as ibtidig siya mga masjid. Nasubba sa mga sunat na ayaw pinakamapian as ibtidig ko mga walay ka andi kabalo ya kumuro. Sa mga hadith na yung atir Nabi sallallahu alaihi wasallam, إذا قضى أحدكم الصلاة في مسجده فليجعل لبيته نصيبا من صلاته فإن الله جاعل في بيته من صلاته خيرا. Hirati ko Nabi sallallahu alaihi wasallam ay tunay usarkan sa sambayang yan sa masjid. Na baluin yan, baluin yan, at nabagian na walay niyan, turugan yan, abagian si kusambayang yan. Mata na sa Allah subhanahu wa ta'ala, na biluin yan si suldu walayin ka ang kuto sambayang amapiya. Ayan daw niyan na may tunay ka sa mga paralong wasi sa masjid na sangging ka sa turugan na ka sa sambayang agito sa mga sunnat. Kabilo ito Allah ang kuto sambayang si suldu turugan na ka amapiya. Lagi ng kuto mga muslim na patuton ang kuto kasambayang sa paralo si mga masjid na panambayangan niya ang kuto mga sunnah, mga rawatib si sa suldu walayin yan. Wakadhalika ad-duha wa qiyamul layl. Lagi ng kuto kapanambayang salatul duha, qiyamul layl, dasinin utin ko si turugan yan. Agiti kababalo niyan, amas mapiarkan yan na gumakalalabi. Sama na, naginan ipad mga kabnar o turugan tanong, kailangan ng manggulawlas ikusuldo mga turugan tanong. Ikasya watig man yung mga ulama, kabnar ang kaiya mga walay, kailangan nagi maadnon. Nago mga supak kailangan na madaon na paganeron ng gotwa kabatiya sa Quran ko mga walay. Maadnin na siya mga walay tanong. Na kailangan na madaon mabu ang gotwa hajru qiraatil Qur'ani ammah wa surat al-Baqarah khassa. Maada siya ko mga turugan tanong ang kuto kapbati o siya ko Quran. Sa rabray, yung gotwa langon ayat ko Quran nakbati ang mga walay tanong. Na isa nan ang maada
Isanan karibatan amad gumawalitan ang kutwa kiawatatan o beti si ko Quran si ko mga turugatan sa kalangan ng Quran wa surat al-Baqarah khassa badil nagu suratul Baqarah badil si ko suratul Baqarah ang utwa katatenduaw nakakabeti si ko mga walitan na sabab ko kiyadanan na miya kasuld ang kutwa mga rata si ko suld mga walitan aya kadakla na tigman yung mga ulama si ko mga walay na di kabati sa Quran sa bumpetemata sa Quran. Badilaboron udi na sa suratul Baqarah ang mapapantua kailangan na kabatian ng sikoturugan. Nagito sabab abiling ang sira na syaitan nagu kiyak marataan sira na iblis mga syaitan kay sabab sa dinan batian sa Quran sa mga turugan. Napato tatin sa mga Muslim ang batian ng Quran ko mga turugan sa kalangwan yan. Temat niranon udi na sa suratul Baqarah kay gina natin na ayat na pagkabugunin ang utas syaitan si mga turugan. Ayat pero Nabi sallallahu alaihi wasallam la taj'alu buyutakum maqabira uban niyo tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam buluy ang kuta mga turugan niyo ang mga kubur inna syaitana yanfiru minal bayt alladhi tuqra fihi suratul Baqarah kay mata na tigo Nabi aso syaitan na pupulaguyan yan ang kutawalay agito suwalay at betian sa suratul Baqarah betian sa suratul Baqarah yung uta pagana yung surah ikadua surah sa Quran suratul Baqarah na igira betian to siko turugan tanong na ipupulagu ito syaitan sige mga hadith ay akatir Nabi sallallahu alaihi wasallam ikra'u suratul Baqarah fi buyutikum betian yung atigo Nabi sa suratul Baqarah siko mga walay niyo فإن الشيطان لا يدخل بيتا يقرأ فيه سورة البقرة كما أن الشيطان ديسكن سلسك ولا أقبت أنه سورة البقرة سيما أبدا حديث نتيجة النبي صلى الله عليه وسلم إن الله تعالى كتب كتابا قبل أن يخلق السماوات والأرض ما تنسوا الله ini surat yang sok pangitaban kung ampan udakas kaadna sa iko langit nagusulupa bi alfa yaam sa iko miyaka 2,000 ragun. Kenapa no 2,000 ragun? Wa huwa 'inda al-'arsy asyatu arsy wa innahu anzala fihi ayatain. Nagumatan to ini turunnya na pedro ang kutua 2 mana ayat wa khatama bihi man surat al-Baqarah asim yang gipusan sa suratul Baqarah wala yuqra'ani ada mati sang kutua 2 mana surah fidarin siku sakti mana derpa udi nawalay 3 layalin siku telusul gawli fayaqrabuha syaitan ubaskan yang penmubay o syaitan ubaskan yang penmubay ang utas syaitan sama na naginan so kalbihan ang kaya suratul Baqarah kailangan na kabatias iko mga sul o mga walitan mabati akong sa mga tlubugawi na din pagubay na syaitan Iya ina maadaya sa iko mga Muslim oberan niya di ikakaso-kaso ya kakbatiran mo sa iko mga sul duwaliran Nagito sabab ipigisiran inway ada katik na kung mga walaitan na ayat was sabab na mada si gusul duwaling ka ang kutamang amal ay susugu wagamatan ng Islam. Paripan sa kabenar ang kaya mga turugan, kabenar mga walay, nagyang kutua kailangan na maadin si ko mga turugan ang kuta mga adab, mga paparangayan bil adab al-islamiyah. Kapaparangayan na ka-islami, barilaboron ang kutua mga paparangayan lagi do kaidin baka busog sa mutawalay na kailangan na makaswatan urang musar pagiso idin kapamang ni sa idin igilasud ka sigo turugan apya mismo sigo pamilya ka na kailangan napakaidin ka sabab sa gina na inisugunan wag mata mga Islam tingman ni wallahi ya ayyuhalladhina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha ya katimulian na ubawan ubsud sigo mga walay ak nabon ni walay taman sa hindi ka nung makasalam at tigman niyo Allah subhanahu wa ta'ala siya mga abdayat na yawal ladina amanu la tadkhulu buyutan nabi illa ay yu'dhana lakum ay iskano at tigman niyo wallah may maratyan ubang nabsud wala yung nabi sallallahu alaihi wasallam taman sa di ka nung kayinan nabi sallallahu alaihi wasallam badang na tanto ang utamang ayat ang makasusugusan kutwa kasulsi kuturugan na kailangan na makaidiga
Tama samiyali Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Law anna rajulan ittala 'alayka bighairi idnin fahadaftahu bihasatin fafaqa'ta 'aynah." Upama tigo Nabi ka ngong tamama na bed makasulod sa walay niyo ada ka makaidin. Amilay kaniyan. Na bangad piyat ka mata niya no to may to awator na miyapis ka. Na ma kana 'alayka min junah na did na bangkom sala. Did na bangkom sala. Sigma apda hadith na law anna rajulan itta'ala 'alayka fi bayti fahadaftahu bihasatin fafaqa'ta 'aynah lam yakun 'alayka junah. Lagi dutun mamu amay kag yung tamama nang bud makasulod sa suluwalingan na bangan piyat kamatan yan to namyapis na din na bang kakapaliwa ta abang kas kanyang kadiya ta. Lagi dito ang tangatir Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ittala fi bayti qaumin bighairi idnin fafaqa'u 'aynah fala diyata lahu wala qisas." Sa tao abun makasulod si walay ada kay dini na uran libad ang kutamatan yan na miyapisak na diran kediyat na udiran dikikitas. Si kumapda hadith na ting Nabi sallallahu alaihi wasallam, "La tahillu limri'in muslimin ay yanzura ila jawfi baitin hatta yasta'dina." Ditiyag kapakay kehalal si kutao a muslim uban yan sulunga pigilaya ang kutwa suldwalay tama sa diskan yang kaidini fa in fa'ala faqad dakhal agi sa tao ang gulbak niyan ay lenian ang kutwa suldwalay na kukumamya kasuldi kukumamya kasuldi ay man na kiyo kumuto sa kasuldi to di buwa kailangan ang idapat bala nakasangka yang rano may kami kasuldi darop silam sa suldwalay la ilaha illallah nya kasuldin na ubus silam naginan na nabanan mapia aw lawla o muslim iti kailangan na sulod ko turugan na nabang pili sulod waleran kagi kukumungot ang mga ulama sa kakokyo kumut Nabi sallallahu alaihi wasallam sa kakokom ako kumamya kasulod ka sa iko turugan madakal yang gulingan san si iko masa Nabi sallallahu alaihi wasallam ang kutwa mga tao miyakasul sila na tanto sila na pirangitan ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ay ito sabab na katiro Nabi na innama ju'ila al-idnu min ajli al-basar. Ayab man na kiya baluya ko kaidin asugod na pantag si iko mata an magangganang kuta mata. Kapakaya di makarri para doon mo tayo sa kawalay na miya tibuwa kasiran na salakawa kilay nga. Dahil sa katawa maamin siyang ko Ibn Abbas radiyallahu an. At tigin man ay asta'adinu ala ukhti. Tigin Ibn Abbas, pumangan niya ko sa idin, siya ko bubayakan sa kasundakan. Fakala na'am. Tigman niya Ibn Abbas, uway. Kala rajul, fa'adtu faqultu ukhtani fi hijri. Peter o ang utan sa katawa mo Ibn Abbas. Linipit yan, sa kanatigyan. Naging utadua ka ito, pagaryakan na riritan na kansiran. Ayaman na niya, nasimila kami makala. Orian yan na sa kapani puguyag kiran, sa kan didikiran di gasto. At pumanganin, betigil lang ko tamama, pagkasunod kanina daidi. Natingman yung Ibn Abbas, at tuhibbu an tarahuma uryanain, banga sinang kibubay ang maylay ang matatalandiag, da mga suyawiran. Sumakara alayhi al-ayatil isti'dan. Orian na biyatiyar kanyan. Ibn Abbas ang kuto ayat, ang sumusugo sa kaidin. Sumakala Ibn Abbas, fal-idnu wajibun ala nasi kullihim. Orian na gumiros Ibn Abbas, aswat tigin so kapamang ni sa idin, na wajiban ang si mga tao sa kalangulaman nila. Orian na wasa'ala rajul na Khudayfa radiyallahu ta'ala an. Sa kataw mamumama, inisin sa Khudayfa radiyallahu ta'ala an. At adinu ala ummi, inwat tigin, pumangan ako sa idin, sa kasundakan, si ko inakan. Fakala illam tasta'adin, na Peter o Khudayfa radiyallahu ta'ala an. Amay kadika magmamang ni sa idin alayha, sa irkan yan. Ra'ayta ma takrah, nakilig ang kutuan, dig ay kisuata, ay kubuli ka. Kapakaya mga siran na matataladiang, di makasasabot, mga lagi dito, na giti sabab akian na sang kutuan kaini. Nagyan na maadaya, sa iko mga turugan tanong, man isa na din na idin na ko kwarto man isa, o din na sa iko turugan man isa, na kailangan na ginan na maadna na sa iko pitangisaan, kaan bada ang kutuwa pagkada mga haram. Ay malan na ang tanong makon sa iko subuan wallah subhanahu wa ta'ala.
Yan sabab minta no si wallah sang miyataman ng goto mga kabnar bitera sa iko uri na bendingan sa iko kabnar mga turugan tano. Paninta no si Allah subhanahu wa ta'ala adnam yakwa tano si endo nagu makauman si kwanda nga pa ilmu tano amo sartano ka paggamatano. Paninta no si Allah subhanahu wa ta'ala mabaluyaya mangamal tano mapenda ka pakatanayan si ko mga timbang tano sa iko walungan amor. Balabalasan Allah subhanahu wa ta'ala sulam mo na may makinig si ko pitibarang na darpa ay mala na padalamat na tano sa mga babaitero sa ngano na tuwi Garo City au mala nang goto katano si Ati Rokma sa nga panaguntaman yan adin rorotosan sa ngodan yan ikang gusto si ko tamugyan sa ka iya kapaka adin sa lagidea as kanen ni kasabapan sa ka iya ni tanudi ka pa kasi sampaya balabalasan wallah sa mga pamilya niyan lagu pamakabgernian so pangasakit ko mga Muslim ayamala na timot-timong tan wallah subhanahu wa ta'ala si iko surgayan sumiyang nga una na pamakasurgan yan sa mga lukstano amiyang nga una na pamakasurgan siya ng Allah subhanahu wa ta'ala ipagpidatan sa mga pamilya tanon si iko surga timot-timong tanon yan bala-bala sa Allah subhanahu wa ta'ala silang nang kanusan assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.